Welcome sa Panlasang Pinoy! Ngayong araw na to'y magluluto tayo ng ginataang mais. At ito ang kumpletong listahan ng mga ingredients kasama ang sukat ng bawat isa. Umpisa na natin ito. Maglalagay lang tayo ng gata o ng coconut milk sa isang cooking pot. At isunod na natin kaagad dito yung kakang gata o yung coconut cream. Ito yung unang piga. Pwede kayong gumamit ng delata kagaya ng gamit ko, pero mas maganda kung sariwa ang gagamitin natin. Pabayaan lang natin itong uminit. Pagkatapos ay ilalagay natin kaagad dito yung malagkit o yung ating glutinous rice at hahaluin lang natin. Siguraduhin lang natin na hinahalo natin ito habang niluluto. Nang sa ganon ay hindi dumikit itong malagkit. Uy, magkarami yun dito sa ating lutuan. At tandaan ninyo mahinang apoy lang ang gagamitin natin dito. Makaranong 10 minuto, ilagay na natin yung asukal. Granulated white sugar o yung regular na asukal na puti ang gamit ko dito. Nag-umpisa lang ako sa kalahating tasa. Nang sa ganon ay hindi kagad tumamis. Nasa sa inyo kung gusto nyo pang dagdagan. Ngayon naman ay ilagay na natin yung mais. Sariwang sweet corn ang gamit ko dito. Hiniwa ko lang ng maliliit na peraso. Pero pwede kayong gumamit dito ng dilatang mais, yung whole kernel corn. Hihiwain lang din natin yun ng maliliit na peraso at pagkatapos ay ilalagay na natin dito. Itutuloy lang natin ang pagluto dito ng 8 minuto pa habang dahan-dahan nating inahalo itong mixture. Pagkatapos ay maglalagay lang tayo ng vanilla extract. Optional ingredient ito, pero kung akong tatanungin ninyo, para sa akin mas okay itong ginataang mais kapag nilagyan natin itong vanilla extract. At ngayon naman ay ilalagyan ko lang ito ng konting asin. Isang pinch lang ng asin ang nilagay natin dito, pang pabalance lang ng lasa. Kapag nahalo na nating mabuti yung asin dito, ready na tayo. Ililipat lang natin itong ating ginataang mais sa isang serving bowl. At iserve na natin. Maraming salamat sa pagnood nitong video. Sana ay may natutunan kayong bago tungkol sa pagluto ng ginataang mais. Huwag niyo sanang kalimutang i-like itong ating video. At mag-subscribe sana kayo dito sa ating YouTube channel nang sa ganun ay ma-notify kagad kayo kung may bago tayong video na in-upload. Eto na ang ating ginataang mais. Tara, kain na tayo.